nakakast dun sa malayo? Oo. Pwede palang palipad yung drone dito? Pwede. Oh, Pwede lang wag ano. Huwag ka lang dun sa may military. Oh. So malayong malayo yun? 200. 200? Wow. Malaki na yung drone ko eh. No way. Pero kuhan, wala pa rin huli kahit 200 that way. Mahina ngayon? Mahina ngayon. Kailangan offshore ka kung gusto mo. Pero may nakakahuli ng mga shark. Wow. Ano? Naangat na ng shark dito? Oo. May winch ako. Nakita mo yung winch? May electric. Wow, astig. Yun yung drone ko. Malaki. Oh, wow. Nakita mo yung puti? Astig. Seryoso. Pero wala pa kami nakukuha ng maganda. Pero yung shark, ano niya? Naluluto yan? Nakakain? Oo. Talaga. Yeah. Pero ang laki. Dito kalaki yun. Ito po. Mga 890. Galaw na yan. Ha? May galaw na yan. May winch. Sa baba. Ah, sa baba. Winch yan. Yung pang-panggap. Ah. Wala, puro pa. Wait.